What's up guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre. And welcome to my channel! Yes, yo! Yes po, mansanas naman ngayon ang pagdidiskitahan natin, pero isasama natin yung balat. Ika nga nila, nandyan sa balat ang sustansya at hindi na rin naman bago sa atin ang pagkain ng balat ng mansanas. Yun lang, make sure to wash it thoroughly dahil minsan may mga nilalagay sila dyan para mapanatili yung freshness ng apples. Pilibit. Meron kasing mga tao, gaya ko, ayoko nung balat ng mansanas, kaya talagang binabalatan ko yan. So ngayon, itong gagawin natin, itong lulutuin natin, no choice kayo kundi makain yung balat ng mansanas at talaga namang masasarapan kayo. Oops! Maiba ko. Alam niyo naman nowadays, halos matanda o bata, hindi mapakali kapag hindi nakakapag-internet. Nako! So, nagpunta ako sa MacDo. Tapos, pangalanan nating si Marimar. Itong si Marimar, lumapit sa cashier. Nagtanong, "Ate, may wifi ba kayo dito?" So, ito naman si cashier. "Ako, iha, wala po eh. But you can try our apple pie." Wow! Wale. O wale yun. Sige, bawi pa tayo. Isa na lang, pagbigyan niyo na ako. Itong si Snow White, kumagat lang ng apple, nagka-love life na. Ikaw, fruit salad na nga ang kinain mo, wala ka pa ring love life. Sad, no? Charot lang. Kidding aside, don't worry kasi dadating din yan in God's time. Huwag ka magmadali, kaysa naman bulok naman sana sang makuha mo, diba? Hindi pwedeng itapon yan. Shoot! So, magka-caramelize lang tayo ng apple. Actually, you can skip this step if gusto mong mas mabawasan ng procedure na gagawin mo. Pero I suggest, mas masarap pa rin na i-caramelize yung apple since mas magdadagdag siya ng flavor dun sa gagawin natin. Ayan, tutunawin ko lang itong aking margarine and pwede nyo yung isabay habang niluluto nyo ang applesauce, diba? Pwedeng sabay-sabay. Huwag lang sa pag-ibig. Huwag ganun! Isa-isa lang, oy! Ayan, so alam nyo na naman na kung anong ating gagawin. Gagawa tayo ng cake, pero dahil nga wala tayong oven, ngayon tuturuan ko kayo kung paano to lutuin. 2 ways. So ayan, diba, kahit wala tayong oven, pwede tayong gumawa ng cake at iba pa. So, yung first method, we will cook it through steaming. Yan, lalagyan natin ng tubig.
Then, yung second method, ito para siyang baking. No oven. Kasi hindi natin siya lalagyan ng tubig. So, yung flame lang ang magluluto sa kanya. Yan, so yung next step na gagawin natin, pwede nyo na tong skip kung gusto nyo na plain lang yung cake nyo. Pero pag gusto nyo ng toppings, ito, tuturuan ko kayo ng ibang way para hindi naman puro chocolate lang yung ginagawa natin. Ito, crumbs toppings na bagay sa apple cake. Ito guys, yung kinalabasan ng isa. Oh. Para sa akin, mas bet ko yung second method na para bang nag-bake tayo, no oven. Kasi, mas flavorful siya. Bakit? Dahil merong browning effect kung saan makikita nyo yon, may yung mga edges niya medyo nag-brown, na toast. Unlike dun sa steaming, parang nalalasahan mo pa yung pure flavor ng mga ingredients na ginamit mo. Di ba minsan, parang lasang harina, parang ganon. Pero dun sa isang method, sa number 2 method, same like baking, mas round yung flavor niya. Meaning parang mas smooth yung lasa ng cake and hindi mo nalalasahan yung mga ingredients na ginamit mo. Ganon. Kung mapapansin nyo, moist din yung steamed cake natin. Pero as it cools down, mas mabilis siyang mag-dry at mas napapanatili yung moist and softness ng ating non-steamed cake. So I think, ang advantage naman kapag ka nag-steamed ka, mas mabilis maluto yung steamed cake. Kung makikita nyo, 45 to 60 minutes na luto na yung steamed cake natin. Pero yung non-steamed cake, inabot siya ng halos 70 minutes bago siya maluto. Pero sulit na sulit naman. At syempre pa, para sa ating shoutout po kay Leilani Espiritu. Shoutout po kay Dimple Anwar. Shoutout kay Glenn Rose Casiano. Shoutout po kay Moriel de Guzman. Shoutout kay Emma Rose Abeliame from Taytay, Rizal. And shoutout kay Adrian de la Peña. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!